but wrappings are not the gift. Ayun lang po, tama na po yun. Baka mapabilis si Open sa pagdating dito. Po. Marami po tayong natatanggap na regalo. Some gifts are so beautifully wrapped. Some gifts, sabi po ng kata, are loosely wrapped. Some so tightly, others, kuminsan, dyaryo lang ang pambalot. Marami po sa atin po, minsan, we do not focus on the gift, we focus on the wrapper. Di ba? Kung minsan po, napakaganda ng wrapper, ayaw mo nang buksan. Dahil yung mga display ng wrapper na gano'n. At nung ako po'y nag-silver anniversary, meron po nagbigay ng regalo sa akin, napakaganda ng wrapper. Pagkatapos po ng anniversary, huli kong binuksan yun dahil ako'y pong puwasok dun sa inayos na gano'n. Tapos po, kinuha ko na yung card. Dear Amo, congratulations on your silver wedding anniversary. Tapos, nung buksan ko po yung regalo, napakaganda ng balot. Nung buksan ko po yung regalo, punch bowl. Parang yung punch bowl po, yung sa kasal, sa mga kasal, no? Pinunta ko po yung kaibigan mo nagbigay. Ang kay masama ko nga ako. 25 years na kayo pagkalasama, kaya ba? Akit nga ako, ay natin po. Hayaan mo, pasensya. Wala ako sinulat ganyan. Ano yung itahan? He did not concern himself on the gift. He was concerned more on the wrapping. Huh? Isa po yan ang nanay ko, ganyan din. Pag binigyan po ako ng regalo, ang nanay ko po, unti-unting aalisin yung scotch tape. Pagkatapos, kung paano yung pagka-fold, itatabi ngayon. Napakarami po, nung namatay ang nanay ko, mas marami pa yung gift wrap kasi sa regalo natanggap ko. Kasi po yun ang mga tinago niya. Sabi niya, gamitan ka na po na mamiyat ang regalo. Ayaw ko naman po ng gano'n. So, ginagawa ko, pagbibilang ko ng regalo, para wrap ko na agad sa mga tindahan. Ano? Para hindi na, naipon na po na naipon yun. No? Bakit ko po nasasabi ito? We are more concerned sometimes on the wrappings of our faith. We think we are blessed by God if we are rich. We think we are blessed by God if we have good clothes, if we have a beautiful house, if we have nice things in our house. Blessed po kayo nga po din. Itaas na mura ko yung magsisimbay ka, makanya yung maligyan kayo eh. Hindi. Yung wrappings ng faith, yun ang nagpapaganda sa pananampalataya natin. My dear friends, saan mo po makikita ang pananampalataya? Pag ikaw ay nagkasakit, wala ka ng ibang tatakbuhan pa, doon ka nang makikita kung saan ang iyong pananampalataya. Makikita mo yung pananampalataya, yung pag binuksan mo yung wallet mo, walang laman. Kanino ka maniniwala? Sa Diyos o sa buhay? Di ba? Kung minsan magdadasal tayo dito, Lord, please help me. Wala po kaming sustenance. Mahirap pong financial namin. Kayo na pong bahala. Napakandang dasal yun. Pero pag nagdaan yung motorsiklo ng buhay, utang na dyan, utang. Whom will you believe na? God or the buhay? Hindi natin nakikita yung kalamnan ng pananampalataya, ang nakikita natin yung balot. Ngayon po, napakadali magdasal dahil ang wala kayo nararamdaman na napakabigat. Eh dito pa naman sa parokya ko, Diyos ko, ang ating patron. No? Impossible cases. No? Napakadali magdasal sa kanya. Sabi nga ni Amo Raw, kahapon na nasa beto ko siya, sabi niya gano'n, ay, putang mga di ko ng Saint pala, ginamo sa sopan, nga naman niya. Pahigang nga ako, putang mga di ko, Saint Jude, yung harapan mo. At least, tao yung harapan mo. Pahigang nga naman ako, putang mga di ko, maka naman, pati-pati yung harapan ko, ako naman niya. Kasi po, Holy Spirit, siya ka na akong parokya.
Kaya kung pati-pati yan. Pero my dear friends, it's not in the image. It's not in the pati-pati. It's the gift of the Lord, yung faith sa atin. How well will you respond sa mga ganong sitwasyon? How well will you be a Christian in the midst of troubles and difficulties? Pag ang takbuhan ng tubig ay maayos, ayos ka lang. Eh kung hindi na po maayos ang tubig, paano ka na? Alam po ninyo ang isang paborito kong kinakain. Pink salmon. Diba? Masarap yung sa sashimi. O kaya naman yung delata, tsaka maglagay ka ng suka, tsaka sibuyas, manggahamon ka, ginugumatay yung nasi. Yan po. Alam po ninyo bakit napakasarap ng pink salmon? Alam niyo po dahilan kung bakit? At bakit napakamahal? Mga isda po, they always follow the current of the water. Pag sila yung nagsiswim. Ang pink salmon po, pakontra sa tubig. So, kung ang flow po ng tubig ay paganito, ang salmon po ay kukontrahin niya. During salmon season, sana po mapanood yung sine, pink salmon in the Yemen. Hindi po sikat na sine yun eh. Pero napakaganda po. During salmon season, sasakay lang po sila ng bangka, tapos they will just flow with the current, tumatalon na po yung salmon sa bangka. Because they go against the current. No wonder po, very tender ang laman ng salmon. Kasi po, hindi siya makakalaban sa current kung hindi siya nanita, mamaya pag ganarin. That's why ang ganda po ng kanyang laman. Ngayon, pag maganda ang flow ng tubig, wala po tayong problema. Sabi ko na sa inyo. Eh, paano po pag medyo may kahirapan na sa buhay? How do you handle difficulties in life? How do you face trials and problems in life? This is where we see kung ang faith natin is a gift. Kasi po, hindi masusubok ang faith kung walang kahirapan, kung walang pagsubok, kung walang ligalig. Will the faith be a gift or a curse? Alam po ninyo, may dalawang laborer nadaanan ng isang tao. And nagtanong yung tao, ano ba yung ginagawa yung building na yan? Ano bang ginagawa nyo? Kasi they were mixing sand at saka may mga hollow blocks. Sumagot po yung laborer. Sabi niya gano'n, di mo ba kami nakikita? Pader ang ginagawa ko. At tapos po umalis na yung nagtanong. Tinanong po niya yung isa, ano ba yung ginagawa niyo niyan? Sagot po nung lalaki isa, I am building a cathedral. Yung isa, sagot niya, di mo nakikita, pader ang ginagawa ko. Iisa lang po ginagawa nila. But the other one was building a cathedral. He wanted to be a part of that. But the other one, pader lang. Perspective again sa ating pananaw sa pananampalataya. Mahirap doon sa gumagawa ng pader kasi pader lang yan eh. Doon sa gumagawa ng cathedral, napakaganda. A concrete example again. Noong buhay pa po ang tatay ni Father Daru Pandillo, yung sa bahay pag-ibig dati, ng mga sa Telebastana, kasama po namin siya sa van, nagpunta kami ng Tagaytay, hinahatid nila si Father Daru noon, nakisakay ako patungo sa retreat namin. Habang kami nga sa Makati, ang tatay ko ni Father Daru ay karpintero. No? Kung nasa Makati po, sagot ni, kinalabit ko ni tatay niya akong Daru, Amo, kakakit na yung building na yan. Akong ginawa ka niyan. Tinignan ko po siya, gano'n. Nung aliwa po ka na ako, rin akong possible na niyan, at ang awang na niyan, kaya na may gawa. He was so proud. He was a carpenter. He did not complete the whole building. But for him, he was essential to that building. Sa pananampalataya natin, kailan mo nakikita yung essential ng iyong faith? Sa kahirapan, sa pagsubok, sa ligalig. How do you face faith
Do you curse God pag mahirap? O ngayon po dahil nag-enjoy tayo sa buhay, nandito tayo? Eh pag hindi na tayo nag-enjoy sa buhay. It is normal sometimes to say, but to give up. Mawalan ng hangganan. Alam po ninyo, when I was also a priest, na nasubok ng Panginoon, nagmura din po ako. Paano ko po hindi magmumura? Noong po ako'y na-destino sa Bacolor, ang natira po sa akin yun short na laman sando at saka brief. Nalakar po buo ang aking mga gamit. I was assigned at San Guillermo. That was way back 1992 and 1994. The height of the lahar. Wala, ang tubig ko po, dalawang palapag. No? Akala ko kontento na ako sa first floor, second floor. Enjoy na kami doon, nandun lahat ng mga gamit ko. September 23, 1993, dumating isang malaking wave ng lahar. Nandun po kami sa second floor. Tinatawanan ko pa yung iba. Lawin din ako. Kaya pa po. Suddenly, sabi ko ng mga kasama ko, tatas na po yung tanong. Baka nanutakan yan. And suddenly, nakaabot sa floor ng second floor. Sinira namin ng ceiling. Nagpunta kami sa bubong. Umabot sa bubong. Tapos puro lang sa bubong ako. Abo, itang kotse mo. Nakita ko gano'n, Lord, iba po ba yun? Anak ko, pwede na naman ako nito. Limpog yan naman. And I was only in my shorts, t-shirt, o saan pala. Matutulog na lang ako. I lost everything. Kinabukasan po, hindi mo maibig ang pagmumukha ko. Dahil nasa magdamag, nasa bubong ako. No? Nung nakababa na po kami, naglalakad na kami gano'n, papunta kami ng San Vicente, doon sa may isang simba, sa may palabas kami dito, patungo dito. Nung ako'y nasa San Vicente, nakita ko po yung mga ibang tao nasa loob ng chapel ng San Vicente. Yayayain ko sana silang pupunta kami ng San Fernando para dito na lang kami. Wala na pong mangyayari doon. Pagdating po namin sa San Vicente, pagdating doon sa altar, nandun yung mga tao. Alam po ninyo, sabi ko, tara, makuha tayo, munta tayo sa San Fernando. Amo mali, pag-misa yung kepo. Astig kayo, makakakitsumaan niya. Pag-misa naman. Yung po isang matanda, kinuha yung stolang puro puti. Yung libro, isa na lang po natin ang libro. Libro ng patay. Yung osyo po, iilan na lang. Nakuha na sa tubig. Tapos ako, pasalamat ako po ginapugin. You know, while I was smoking, nagmumura ako, Diyos ko namin yan, pinipati mo, huwag na mapreno man yan. But when those people that I confronted with, and I was asking them to go to San Fernando, the first thing that they said to me was, pasalamat ako po ginapugin. Abuse of me. Mary, hindi ako po kayong sarili ko. Ako meron kong pari. Makanyang po isipan. Alala naman. Magpasalamat naman ang Diyos. You know what? That was one of the most beautiful masses in the world that I celebrated.